Di ba sabi ko sa inyo, sa inyong lahat, mag-good. Mag-good ha, mag-good. Ikaw rin ha, ikaw rin. Tingin ka dito, tingin. Bulldog. Tingin ka dito. Bakit pinaak mo si Usang? Hoy, tingin dito. Tingin. Tingin. Bulldog. Bulldog. Tingin ka dito, tingin. Bakit mo pinaak si Usang, ha? Ha? Dami mo ng kasalanan kang Usang, ha? Tingin, tingin, tingin. Ayan. Sa kalaag mo, may ano ka na, kuto. Bulldog, tingin dito, tingin. Tingin. Bakit pinaak mo si Usang? Ha? Bakit pinaak mo si Usang? Sabihin mo kang ano kang bulldog nga. Sabihin mo kang bulldog bakit pinaak niya si Usang? Sabihin mo. Sabihin mo kang bulldog ka. Punta ka kang bulldog. Ha? Oh, sabihin mo bakit pinaak mo si Usang? Ha? Hoy. Halika dito, halika dito. Pagsabihan mo si bulldog, pagsabihan mo. Pagsabihan mo si bulldog. Halika dito, halika dito. Halika dito. Pagsabihan mo si bulldog, pagsabihan mo. Sabihin mo sa kanya bakit pinaak niya si Usang. Oo. Yan si bulldog, oh. Katabi mo, yan. Yan si bulldog, pagsabihan mo si bulldog. Si bulldog, oh. Yan si bulldog, oh. Si bulldog, yan, si bulldog. Pagsabihan mo si bulldog, tanungin mo siya, tanungin mo siya. Tanungin mo. Tanungin mo si bulldog. Tanungin mo si bulldog. Bakit oh, si Usang yun, si Usang. Halika dito, dito lang. Dito. Punta ka dito. Pagsabihan mo si bulldog.